Hello mga kabayan! Let me share with you my most requested fruit salad recipe na madalas kong dalhin sa mga potlucks. Anong special dito? Manood hanggang dulo! First, gamit tayo ng Del Monte Fruit Cocktail, not sponsored, just supporting a very good company with a heart. Then, kaong. You can add nata de coco if you wish, but today, okay na ako sa kaong. Then, dalawang klase ng grapes. Make sure na seedless pareho. Plus, isang apple, ikakat lang natin ito into dice. So, ang sikreto, yung apples, grapes, ang magpapalasang fresh ng ating fruit salad. Then, another tip is cheddar cheese. Ikat lang natin ito into cubes. This will add texture, salty flavor, and contrast sa sweetness ng ating salad. Ayoko yung ginigrate na cheese dahil nag-iiba yung texture ng salad. Isa ito sa magpapapil and taste special ng ating fruit salad. Next, mag-add tayo ng half can ng condensed milk and 1 can ng all-purpose cream. Another tip, if gusto mo ng mas saucy and creamy ang iyong salad, you can add 1 more cream. Pero huwag na mag-add ng condensed at sakto ng tamis nito. Then, i-mix lang natin ito hanggang sa mag-incorporate ang mga cream. Ang gusto ko sa salad na ito ay hindi siya lasang ordinary, using simple and common ingredients pero may hidden freshness at hindi lasang stored salad. Hindi salad na lasang lata or lasang galing lahat sa bote. Simple at madaling gawin. Sweet, tangy, crunchy, texture and savory from cheese. Plus, perfect amount of cream. Sarap nito, promise mga ate kuya. Then, store lang natin ito sa fridge or overnight at next thing you know, may super refreshing at yummy fruit salad ka na. Let's have a taste test.